Yo, what's up? Good morning po sa inyong lahat mga kalabarkada. At nandito pala tayo sa may tabing dagat para mag-antay ng mga nagsangat ng mga pasabing o yung nagpandaw ng mga baklad o yung mga mangingisda na galing sa dagat. Mag-aabang tayo ng isda kung sakaling mayroong sakaling may huli sila. Ay, nandun pala yung mga nagmumunamo, no? Sila Kuya Loping, yung sinamahan natin dati na nagmunamon tayo. Alright mga kalabarkada, no? Good morning pala sa inyong lahat. At andito tayo sa Barangay Karot upang sumalubong sa mga mangingisda na galing sa dagat para tignan natin kung meron man silang huli ay bibili tayo. So Gerson, nandun sila Gerson, no? Hey! Doon sila Gerson. Bali pupunta rin tayo doon sa kanilang Tisili, sa kanilang Kaldan. Doon na lang siguro tayo mag-abang ng isda. Dumating na sila. Yan si Kuya Loping, zoom natin. Dino na. Dunala na gini kami vlog ah. Adunala da? Ah? Uray. Oh, marami daw na huli. Usong tayo. Dunala yo, bro? Dunala ya? Ay, meta. Doon alam nung edad yung nahuli ng baklad, oh. Uy, wow, grabe, bangus, may pusit, dami, oh. Malaki, oh. Oh, laki ng bangus. Puntahan natin itong sa kanila Gerson D. Yung vlogger ito, vlogger. Vlogger. Uy, ang dami. Dami na lang huli, oh. Grabe. Namret manat. Alunggayam. Ito na. Kurak na yung may ka. Tutingin tayo ng isda. Adon tayo. Gumatangak. Tignan din natin doon sa may kapitbahay. Adun ang Sam? Eh, grabe, ang gado. Grabe pusit. Ay, mabalin na lang. Ang lalaki, oh. Bro. Baja plastik. Atas bukti lang, bro. Grabe, ang dami.
Pero pumili muna tayo dito ta. Baka maubusan ako ng isda. Ang dami. Yung nagayam ni Agis. Ito, anak mapanta, anak mo sila. Anak man ka. Ano man po siya? Pak buwan ta. Pumilak man ito sa sari. Wala ka pag-ikam dyan eh. Ni, video ko. Kit! Ito'y kakala eh. Ito'y. Hindi na. Bawal video. Yeah. May video-video tama na. Yun, nakapili na tayo. Ano bulan bakasan? Ano bulan bakasan? Saka ito man ang arodan. Alright. Dakol. Grabe. Dakol nga bangos. Duwa man ang nito na. Manoy tante? 200. 200? Oh, 200. Alam mo yung kakaiba, yung iba, yung igat, ganyan. Palata. Ano, papakul. Alright. Ano ka na? Thank you. Itong masarap po. Papakul. Alright. Nakabili na tayo. Alright. Kumuha pala tayo ng plastic dahil bibigyan tayo ng namon pang kilawin. Alright. Gumata nga karod bro, tepang ka? Kilawan? Kalakatan! Dami no. Thank you nga bro. No, salamat. Yun, may pang kilawin na. Shoutout muna tayo kay Dino Sandoval Kimeret, kay Auntie Amalia Rafanan, kay Justin Dave Maniago at Juni Martinez. Sa lahat po nang gusto magpa-shoutout, comment down below para ma-shoutout ko po kayo. Alright mga kalabarkada no. So sumalubong tayo sa mga galing sa dagat na mga mangingisda dito sa amin, dito sa Karot. At nakabili tayo ng mga sariwang isda. Tapos binigyan pa tayo ng to, munamon pang kilawin. Kita nyo naman mga kalabarkada kung gaano kasariwa yung isda dito sa amin. Basta ganito pag umaga ay pupunta ka lang dito sa may tabing dagat para sumalubong sa mga mangingisda na galing sa dagat. Makakabili ka ng mga sariwang isda at makakapili ka kung ano yung gusto mong isda na bibilihin mo. Alright, bali uwi muna tayo mga kalabarkada na.
Ano pala si ko na? Anghel. Alright, bali uwi muna tayo para mailuto agad natin yung mga isda na binili ko. Alright mga kalabarkada, no? So nandito na tayo sa bahay at nandito na yung mga nabili nating isda. Tapos nakabili na rin tayo ng gulay. So kung gusto nyo palang makabili ng mga sariwang isda kagaya ng mga nabili ko, pwede po kayong pumunta dito sa Karot, dun sa may pinuntahan ko, dun sa may tabi ng dagat. At sure naman po na sariwang sariwa po yung isda na mabibili nyo dahil bagong huli po talaga lahat yon. Hindi kagaya sa minsan sa palengke kasi mali yung matagal na rin kasi yung mga ibang isda doon. Hindi kagaya sa mga nabili ko na to na kakahuli lang po talaga lahat yan. Kaya sariwang sariwa lahat yan. Alright mga kalabarkada, so dito na siguro muna matatapos ang ating vlog. At ang pamagat po nito ay ang pagsalubong sa mga mangingisda. Alright, see you po sa next na vlog natin mga kalabarkada. Ingat po tayong lahat.